Hi everyone, welcome back to Kwento ni Kali. Today we will share the frequently asked questions about the RFID or Radio Frequency Identification System of the Department of Transportation. Kami sa Iton. Ipil-ipil. Nagpa-autosweep kami. Let's get started. The Department of Transportation ordered the management of tollways nationwide to shift from cash-based payment to an independent cashless, contactless transaction to minimize the spread of COVID-19 transmission. So, yun yung talaga yung goal ni DOTr. What is RFID? RFID is a sticker, it's a barcode sticker that you can install in the windshield or headlight. It is permanent, specific siya sa vehicle mo, and non-transferable. Si RFID ticketing system works as a barcode scanner reading a barcode sticker in your car. So example, pag dadaan ka sa toll gate, si RFID, siya ang magbabasa ng data ng sasakyan mo at saka yung class vehicle and the corresponding amount na babayaran mo dun sa toll gate. Pag may sufficient ka na balance, after na transaction, si barrier, mag-open na siya kusa. Mas mabilis ang transaction niya compared to human transaction kasi magbabayad ka pa, tapos maghihintay ka pa ng change. Mas maganda din kasi less traffic din siya. Si Easy Trip, magagamit mo siya sa NLEX or the North Luzon Expressway, SC Tech, Subic Clark Tarlac Expressway, Harbor Link, Calax or the Cavite Laguna Expressway, and Cavitex or the Manila Cavite Expressway. While si Autosweep naman, magagamit mo siya sa Luzon Expressway, sa Startol, sa Southern Tagalog Arterial Road, sa Skyway, so NAIA Expressway, sa Muntinlupa Cavite Expressway or the MCX, and sa Tarlac Pangasinan La Union Expressway or the TIPLEX. Ang RFID are available sa gas station and toll plaza along the expressway. So, si Easy Trip ay gumagamit ng stick it yourself sticker. So, available siya sa Lazada and Shopee. Sa ideal spot na paglalagay ng Easy Trip is sa upper windshield and headlight. Yun yung mga spots kung saan madaling ma-detect ni toll sensor. Wala naman talaga siyang requirements na kailangan. Ang gagawin mo lang, mag-fill up ka ng form, tapos bibigay mo lang yung plate number or conduction sticker mo. Ang initial na kailangan mo i-shell out sa Easy Trip is 200 pesos, while yung Autosweep is 300 pesos. So, pwede mo rin siya magagamit agad-agad. Tandaan natin, si RFID is permanent, specific sa vehicle, and non-transferable. So, alamin mo siya kung saan mo siya ipapalagay. So, barcode stickers can be placed on the upper windshield and headlight. So, depende yun sa availability ng sticker. For windshield, however, metal material in a windshield tint can hinder the RFID scanner from scanning your barcode sticker. Sabi ni Kuya, pag naka-medium tint ka, pwede naman siyang basahin ni RFID, pero depende naman, so depende yun sa brand na ginamit mo. So sa amin, medium tint naman siya, nababasa naman siya ni RFID scanner. So iba naman nilalagay siya sa headlight. So in case of accident na masira si headlight or si windshield, pwede ka naman pumunta dun sa mga toll plaza, ipepresent mo lang yung RFID card, tapos ipapalitan lang din nila for free. Ito yung aming RFID installation experience. Pag full tint or kahit medium tint, hindi pwede? Kailangan kasi yung tint mo naman bago yung sticker. Wala pa kasing tint. Ako kasi ma'am, lagyan mo natin ito sa headlight, hindi ko magpapatint tayo. Sabihin na lang tayo ng bago ma'am, 200 lang di puli. I-load na naman yung babayaran natin mo. Load na Tapos lang? Tapos kung may load pa to transfer o balance na lang po natin, pwede naman po. Okay, so saan kami pwede magtanong nun? At pwede naman dito ma'am. Dito pa rin? Opo. Hanggang kailan to dito? Hindi ko pa sure ma'am eh. Pwede naman sa customer service sa Calax po. Okay, Pwede sige. din. Headlight na ako ma'am. Sige. Tanong ko ba? Headlight na lang daw. Kasi magtitint pa kami eh. Mag-hapon kayo dyan. Oh.
Ubus na sir eh. Hanggang kailan na? Monday to Sunday ma'am. Monday to Sunday. Tapos ilan lang First per day? 100 lang. Start 9 sir, punta lang kayo sir. 9. Okay. Kami sa Iton. Ipil-ipil. Nagpa-autosweep kami. So, doon na nagpa RFID na kami autosweep. Haba-haba na ng pila. Dito kami sa Iton. Northbound. Hindi kami nag-start. 6 o'clock. Nakapila. Ayun, dulo-dulo na. They're waiting. Doon na nilalagay daw sa windshield. Meron tin. Bubutasan na lang ang tin. People are not following instructions because it's a crack. They're following only one lane, no? Dapat one lane na. Ang dami-daming mga sasakyan. 5 lanes na kami dito. 3 o'clock kami nag-start. Kiss first. Nanay, what's your deal? Where's your side? Kiss. Stop. What does me? Na isang lane lang kami ng 5 o'clock, 4 before 5. Tingnan mo naman. 1, 2, 3, 4, 5 lanes na. Ika number 19 na kami. Ako sa kanya. Party po. Okay. Lagi po talaga yan na sasakyan. Autosweep na. Dito kuya, dapat Karamihan oras kasi- kayo kuya. 6 o'clock di ba mag-start? Yes po. Nag-ano na rin kami ng naano namin yung sticker kasi namin in-invento. Yan pa lang, sir. Kasi ang medium dark, pwede talaga. Pero kung sakaling yung sa brand kasi nagkakatalo eh. Pag ganun, pwede naman i-replacement kasi may account kayo. Hindi nyo kailangan pumila, hindi nyo kailangan magbayad within 6 months, hindi nyo kailangan magpa-appointment. Punta lang kayo katulad sa amin. Sabi nyo, for replacement. Bigyan lang si card, sila nang bahala mag-asa. Napakadali lang naman. Ma'am, bali ang mangyayari po natin ay ang replacement po ma'am ay sa Santa Rosa southbound, Coca-Cola. Alam niyo ba yung Kabuyaw southbound, Petron kilometer 44 northbound. Then saka sa Southwoods. Yun lang alam mo. Andun pa meron po. In case na hindi Hindi babasahin. mabasa. Pero pag di mabasa, bigay lang si card mama. Okay. Pero kung sakaling tagang hindi lagi na, yung tagang hindi kayo nababasa ma'am, ganoon na lang. Kasi Okay. medium naman pasok pa naman yan. Kung baga, binigyan ko na kayo ng option kung parang hindi na kayo magtanong kung anong gagawin niya na ma'am. Okay. For online banking, log in with your bank username and password, then click Bills Payment, select Others, then choose EasyDrip or Autosweep services. If you will encounter an event where your RFID cannot be read, just present your plastic card to the toll representative. Kaya highly recommended na parati mong dalhin yung plastic card na EasyTrip and Autosweep. And always check your balance to avoid inconvenience on toll gates.
RFID has no security concerns as the system uses passive mode, meaning sticker lang siya, wala siyang batteries, hindi siya nag-i-emit ng radio. So, ma-detect lang siya sa RFID detector at the toll gate. Pag wala ka pa namang sticker, pwede ka naman pumasok sa toll gate. Ang gawin lang din nila is i-assist ka para ma-comply mo yung RFID application.